Para sa ating dough ingredients, we need flour, yeast, lukewarm milk, eggs, sugar, butter, salt, and cooking oil. Para naman sa ating yema filled and yema glaze, gagamit tayo ng yema frosting. So we need condensed milk, evaporated milk, egg yolks, vanilla extract, cornstarch, powdered sugar, and then extra milk, and then for the toppings, cheese. So ngayon, uunahin natin gawin yung ating dough. So mix natin yung ating lukewarm na milk and ang ating yeast. Let it stand for 5 minutes. Ngayon, add na natin yung ating eggs, butter, sugar, salt, vanilla extract, and ang ating half sa flour dun sa ating milk and yeast na mixture. With your dough hook, mix na natin siya on medium speed until just combined. And then add the rest of the flour. And then mix again until stiff. So ayan, kailangan na natin mag-knead. Since hand mixer ang gamit ko, mag-knead tayo. Pero kung ang gamit nyo ay stand mixer, i-mix nyo lang yung dough hanggang 5 to 6 minutes. And then pwede ka nang magpa-rest ng dough mo. So lagyan nyo ng konting flour ang inyong work surface. So ngayon, mag-knead na tayo ng ating dough. I-knead natin siya hanggang hindi na siya sticky and smooth na siya. Now, transfer your dough into a lightly greased bowl. Cover with clean cloth and then let it rest for 30 to 40 minutes until mag-double ang size ng ating dough. In the meantime, habang nagpaparest tayo ng ating dough, gagawa na tayo ng ating yema frosting. In a pan, combine natin yung ating condensed milk, evaporated milk, egg yolks, vanilla extract, and cornstarch. Mix well and cook over low heat and lutuin mo siya hanggang mag-thick ang kanyang texture at huwag niyong tigilan ang pag-mix para hindi magbuo-buo ang inyong frosting. So ayan, thick na siya. So i-set aside natin siya and palamigin. Habang pinapalamig natin siya, gagawa na tayo ng ating donuts. So ayan, nag-doubled na siya. Ngayon, i-roll out na natin siya. With dust, work surface, and rolling pin, roll out na natin yung ating dough. Roll out the dough into 1/2 inch thickness. So cut na natin siya. Pwede kang gumamit ng cookie cutter or yung drinking glass niyo. Para naman pambutas sa gitna, pwede kang gumamit ng takip ng bote at huwag yun nang butasan yung iba para yun sa ating yema filled. Transfer natin yung ating mga donuts sa flour tray and takpan natin siya again and let it rest for another 30 minutes. So ayan, after 30 minutes, nag-rise again yung ating dough. So ready na natin siyang i-fry. Dapat nakapreheat ang oil nyo. And then fry the donuts until golden brown on each sides. And huwag kayong mag-overcrowd, mga 3 to 4 pieces per batch. So ayan, luto na siya. Yan yung kulay na gusto natin. And then i-drain natin yung excess oil niya.
So ayan, ito yung pinalamig natin na yema frosting. Para sa ating yema glaze, i-combine natin yung ating powdered sugar and kaunting yema frosting. Tapos, lagyan natin siya ng milk. And then mix well. So, ayan na yung ating yema glaze. So, ayan, dip na natin yung ating donut. Just like that. Ooh, la la! So, top natin siya ngayon ng cheese. For our yema filled, ang gagamitin natin ay ang ating yema frosting. But first, ang gagawin natin, lalagyan muna natin ng butas yung ating donut para malagyan ng yema frosting. Gagawin natin, ganyan lang muna. Tapos, hanap kayo ng stick, toothpick or anything para lang i-wiggle-wiggle sa loob. Oops, may balik. Ayan. Para may space doon sa loob. Ayan. So ngayon, ipapipe natin yung ating yema frosting sa loob ng ating donut. So ayan, there you go. May yema filled ka na. And then, dust with your powdered sugar. Ayan. So, tikiman time na tayo. Yung yema filled yung gusto kong tikman. Harap. Ayan siya, oh. Oh la la, so yum. Kaya gawa na rin kayo nitong aking yema donuts. Para sa yema glaze, pwede niyong doblehin ang measurements ng ingredients para mas marami. And bago ko makalimutan, shoutout nga pala sa follower ko na si Nex Deliola Vlog. Nex, thank you sa pagsubaybay. At thank you rin sa lahat ng subscriber ko. Sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, and follow us on Instagram. Thank you!